tay minigdagad mayaon palingi-lingi nganyaon pa uroy-uroy may pagad kaliad-liad nga patuwat-tuwat hala di kahipirahi chat-chahi kay bangin sa buwas wara na gudin nini salit-saling abuti bagurim siki bisang pa maibasim bulong sinsini hala di kahipirahi chat-chahi ikimbuting bubukan tuda-tudahi kay basi garaharan padis mo permi sumayo sa puerte hala di kahipirahi chat-chahi kay bangin sa buwas wara na gudin nini salit-saling abuti bagurim siki bisang pa maibasim bulong sinsini hala di kahipirahi chat-chahi ikimbuting bubukan tuda-tudahi kay basi Alright. Alright. Alright, alright. Nawala na naman ako. Alright, good afternoon everyone. Okay. Maganda tanghali po sa ating mga taga Central Luzon. Good afternoon everyone. Na-miss nyo ba ako? Yes, ito pa rin ang kaluguran nyo, Ara muna. Na talaga namang fresh na fresh. Ay, talaga. Saan banda? Maya bagat panapon po kareng kabalenta mo ketingin probinsya ang Pampanga. Kareng mga lagu at mga santing kapampangan. Maya papagtuan po at syempre buena mano ya po Kenny Inke katamong #1 fan Kenny King Sindalan San Fernando Iapong Mila. Good afternoon. At syempre sa mga taga-subaybay po natin, welcome to our show. Ang Chika Muna with Ara Muna Season 2. Alright. Yes, siyempre hindi po mawawala ang ating mga pagbati at mga pa-shoutout. Okay, siyempre bago ang lahat, ayan, pakita ko lang yung aking t-shirts. Ayan, maraming salamat kay Engineer Jess Villesa. Maraming salamat sa mga taga Guam Boys at Barangay San Agustin, Santa Rita, Pampanga. Ayan, mamaya i-wide shot ng ating teka para makita yung aking t-shirt na napakaganda na kung saan ay kumikinang ang aking sabihin ko sana kasariwa. Baka mag-comment kayo saan banda. Ayan, fresh lang naman. Kasi mas maganda magsuot ng white lalo na pag mainit o maalinsangan, di ba? Alright, ayan. Bago ang chikahan natin, bigay muna natin itong mga pa-shoutout ng ating mga netizen. Hi to Sheila Coral. Happy watching to Sheila. Hi to Pines Paule Jr. Hello, Ms. Ara muna. Shoutout naman. Avi Luis Paule. Hello po kay Miss Avi Luis Paule coming from Pines Paule Jr. Hi to Tyra Show. Alright. Shoutout Tiara Boo. Hello, Tiara Boo. This is Ninang Aramuna, Tiara Boo, tsaka si Ismael. Peka Ismael mo neman. Smile na mo, smile. Hello, Tiara Boo. Relax ka mo, Ken. Dakal ko'y chika. Lalo natin kung blind items ketang metong vlogger Becky Mon na matuling. Matuling talaga. Charat! Alright, hi to Ariel Trinidad ng City of San Fernando. Ay, akayay kaya katamong kapatid from White Lies Band. Inkarelang keyboardist Ariel Trinidad.
And syempre, hi to Ma'am Rosella Claridad. Hello po, good afternoon. Shout out po kay Apong Mila na makiramdam po ngeni. Thank you po. Yan, you're always welcome, Apong Mila. Ay, Apong Mila, no, nung manakit ka mo na akong kalagong ngeni. Nung atin mong terakan, ay, noko, kung makaloklok dakal manerak ka na ako. Hi to Lollipop TV. Yan, si Lollipop nandyan sa Dubai. Hello, Dubai. Coming from Philippines. Hi, Mare. Kailan ako dyan sa Dubai? Alright, see you soon. Oo, miss ko na. Excited na, Akechi. Diyos ko, sa mga gimmick mo dyan sa Dubai. Siyempre, work. Ipon. At alam mo na, Mare, pag uwi mo, ayan, kompleto na naman ang Dabber Cats. At masaya na naman ang Lolly Band pag uwi mo. Uwi ko June 3. Ayan. Ay, sige. Kita-kits. Ayan. See you soon, Maring Lollipop TV. Alright. Bigyan ko lang po kayo ng ibang mga information about our chika of the day. At yung mga trending chika natin. Naku, magugulat kayo talaga. Pinag-uusapan hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo ang ating trending chika today. And thank you to, sa ating resource person, si DJ K. Wow, si DJ K. Kiana. Oo, pag-uusapan natin mamaya, no, itong love story. Itong love story ni Fat Cat. Oo, isang Chinese influencer and gamer na talaga namang umaani ng mga awards dahil sa galing niya sa pag-game, online games. Naku, nagkaroon po ng tragic situation doon sa kanyang love life. Yes. O kung nakikita nyo po sa newsfeed ninyo sa social media, itong si Fat Cat, ano po niya ito, screen name niya sa mga online games. At super sikat po siya dyan sa may China. Naku, walang hindi nakakaalam sa kanya sa mga Chinese residents dyan at saka sa ibang parte ng mundo, no? Life na napakalungkot, di ba? Na medyo may ano din siya, may kurot. Actually, hindi lang medyo, no? Kasi kung makikita nyo yung mga nakiramay sa kanya, bonggang-bongga, ang dami. Hindi naman sa bonggang masaya, ibig sabihin yung napakarami at ang dami palang nagmamahal kay Fat Cat. Naku, mamaya alamin natin ang detalye sa ating trending chika. Dito lang yan sa Chika Muna, Season 2. At syempre, hindi pa rin mawawala ang ating showbiz chika. Naku, Corina Sanchez, Marvin Agustin, at marami pang iba. Oo, napasugod din kay kay Diwata o Pares Overload. Pero alam po ninyo medyo parang maraming nakakapuna dito sa pag-uugali. Pero syempre, hindi naman natin agad pinaniniwalaan yan, di ba? At hingan pa rin natin at i-research natin yung panig ni Diwata doon sa mga nangbabash sa kanya, no? Oo, sabi nila, medyo sumungit na daw ang Lola Diwata nyo. Yes, kasi may mga kumakalat na mga video na mga vloggers na nakukuhanan yung anong tawag dito, yung mga eksenang nagsusungit siya. Syempre kailangan naman ipakita nyo rin yung yung kabaitan ni Diwata, no, na nag-i-entertain siya ng mga nagpapapicture, mga vloggers nag-i-interview. Medyo nababalanse yata ng mga ibang mga netizen natin, di ba? Na medyo nag-iba na raw ang ugali. Oo, katulad nung nung isang nagpapabati ng happy birthday. Nako, mamaya sasabihin ko po sa inyo ano ang sinagot ni Diwata na na-disappoint yung nagpapabati sa kanya ng happy birthday na isang vlogger, di ba?
Yes, yan po ang ating mga ulo ng mga chika at mga trending at showbiz na pag-uusapan natin ngayong araw na ito. Alright, isingit muna natin ang ating mga pa-shoutout. Shoutout kay Myra Manalang. Ay, si Popsi ito. Hello, Popsi. Oh, yeah. Hi, Popsi. Na-miss mo ba yung ganito kong looks? Ayan, si Popsi po ay isang tibuli. Miyembro po siya ng parokya ni Aiza. At kinakanta niya po yung pagdating ng pyramid. Ay, Diyos ko, day. Ayan, charot lang. Alright. Ayan, sabi ni Myra Manalang. Hi to, sino to? Ay, mga bagong viewers natin ito, ha? Jeffrey Galang, pa-shoutout ding mag-birthday ngeni. Shoutout. Uy, banggitan mo naman lagyo. Ayan, pakibanggit po yung mga pangalan ng mga pinapag-greet nyong birthdays. Oo, para naman na medyo sumaya sila. Hindi katulad nung yung nakita sa Paris overload ni Diwata, yung nagpabati ng happy birthday. Nako. Sabi nung iba pinagdamutan daw. Babanggitin lang yung happy birthday, di pa naibigay. O, di ba? Mamaya alamin natin ng detalye dyan, ha? Okay, nako, dito sa Newsline, kahit ilang birthday greetings po yan. Ayan, i-PM nyo lang po ang inyong mga pinapabate. Okay? And syempre, hi to Patricia May. Sabi niya, hello world. Ito po si Patricia May, ang Bonnie Tyler ng Pampanga. Kasama ko siya kagabi sa Smallville Resto Bar. Napakasaya ng set kagabi. Yeah, maraming salamat. Marcy Duo po kami kapag kasama ko si Bonnie Tyler. Alright, hi to Alvin Quijado. Share ko po sa inyo mga experience ko sa community radio broadcasting sa amin. Yes, sige, PM mo lang yan Alvin. Yes, good PM. Sabi pa rin ni Alvin, DJ Aramona, Alvin Quijado po from BS Development Communication student ng Pampanga State Agricultural University in Magalang, Pampanga. Sana makapasyal po ako. Nako, anytime. Pasyal ka lang, Alvin. At agaan mo lang isasalang kita para lumambot ka agad. Charot. Charot. Alright. Yes. Naku, mamaya abangan natin ang ating special guest. Isa po sa mga pinagmamalaking bagong artist ng Pampanga Entertainment. Pampanga Entertainers Directors Association Incorporated, ang PEDA Incorporated. Naku, mamaya ipapakilala natin si Totoy Balat. Yes, si Totoy Balat po ang ating special guest ngayon. Isa sa mga bago nating nagpupulosa, kumakanta ng mga pulosang Kapampangan. Kung dati po ay napapakinggan nyo sila Totoy Bato Original at Totoy Bato Junior. Meron pa mga Tong Hits Duo, Dos Paliqueros. At syempre, yung mga iba pang mga nagpupulosa natin. Yan. Naku, mamaya abangan natin si Totoy Balat. Okay, hi to Jeffrey Galang. Naku, eto na yung mga nagbe-birthday na sinasabi ni Jeffrey Galang. Happy birthday to... Asan na, Jeffrey? Ayun, happy birthday to Syra Castro. Happy birthday din kay Jenjen Navarro Talavera. Yan, galing po ang pagbati kay Jeffrey Galang. Diva. Alright, ayan. Hi to June Suniga. Galing mo po pala magkanta niyang Fiesta Kenny Santo Tomas sa Mezara muna. Thank you so much po, Sir June Suniga. Speaking of Santo Tomas, Lubao, Pampanga,
Hi to Engineer Edward Superman Garcia. Maraming salamat for inviting us. Together with the Youth Band and Mom's Cake Band at si Gabriela, yung kumanta ng natatawa ako. Nag-show po kami sa kanila noong May 12. And syempre, thank you so much to Ma'am Nenita Darna. Di ba? Pag sinabing Darna dyan sa may Santo Tomas, Lubao, Pampanga, thank you so much sa Hermanidad 2024 ng Barangay Santo Tomas, Lubao, Pampanga. Alright, nako, babalikan po natin ang iba pang mga pa-shoutout po ninyo. Ayan, ang oras natin is 12:22 in the afternoon. Hi to John S. Guerra Mariano. Ayan, hello po kay kapatid Yoon Jin Jong. Ayan, si Yoon Jin Jong po. Ayan, isa sa mga kaibigan natin yan. At maraming salamat sa iyong pagtutok, Yoon Jin Jong. Alright, ang oras natin is 12:23 in the afternoon. Ang oras natin ay handog sa atin ng Anvin Mini Grocery. Yes, ang Anvin Mini Grocery ay matatagpuan po sa may Porac, sa may Barangay Santa Cruz, Porac, Pampanga. Ayan, bukas po sila Monday to Sunday at may branch po sila sa may Angeles, sa Hensonville, Barangay Malabanyas, Angeles City. And syempre meron din silang extension brand dyan sa may Clement Street, Fatima Village, Santa Cruz, Porac, Pampanga. Ayan, handog po sa atin ang Anvin Mini Grocery. Ang ating oras is 12:23. Magbabalik po ang Chika Muna Season 2. This is Newsline 103.1 FM. Ako po si Dominic Valer, taga Maribeles, Alasasin, Bataan. 50 years old at may conditions sa heart problem. Nagbara ang aking puso. At salamat ng marami sa King's Herbal Plus. Ito lang yung nakatulong sa akin ng malaki. Ako po si Milagros Advincula, 68 years old. Nakatira po dito sa Mountain View Village, Maribeles, Bataan. Ako po ay naka-encounter na napakaraming sakit, maraming mga naramdamang hindi maganda sa health ko. At nagpapasalamat ako sa pagkakaroon ko ng King's Herbal Plus na ito ay talagang nagka-interest ako mula nang mapanood ko sa ASPN. Try nyo po itong King's Herbal Plus. It's a very good to our health. Let's beat and heat summer promo! Mga ka-Kings, dahil summer nga, this month of May ay magkakaroon tayo ng big and hot na discounts on your favorite Empire products. For Empire Coffee, coffee in a bag, buy 2 and a blends for only 500 pesos. For Sense by Sabalgar, buy 2 and a cents for only 550 pesos. For Nini Beauty Essentials, Nini Artisan Soap, Beauty Without Filter, buy 2 and a variants for only 275 pesos. Nini Indulgence Series, ang pahit na may lambing, ginhawang hanap-hanapin. For Pain Relief Balm, 20 grams, buy 2 and a variants for only 225 pesos. And para sa ating 80 grams, buy 2 and a variants for only 800 pesos. For liniment oil, buy 2 and a variants for only 275 pesos. And for the most iconic food supplement, King's Herbal Plus 1 liter. Buy 2 bottles of King's Herbal Plus 1 liter for only 1,980 pesos. Napakalaking savings! Kaya ano bang hinihintay nyo mga Kings? Enjoy this summer promo dahil limited offer lamang ito. Inquire now! Ang hanap mo ba ay foods na may presyong abot kaya? Kayain na ang barkada at buong pamilya. Everyday mga pagkain sariwa, hindi ka magsasawa. Pagkain Pinoy ang bida, galing ng Pampanga.
Sa pansay tinangan tayo, mga puts ay panalo. Sa pansay tinangan tayo, dito masalo-salo. Inyong mga paborito, lahat nandirito. Sa pansay tinangan tayo, iyan usok ka rito. Ate, pabili. Ano sa'yo? Pick me, high, refresh, sarap, pick me. Magnolia, healthy, and fruit drink. Hulas o pagod ka, mag-break mona't magpa-refresh. Pick your favorite fruit flavor, para sa'yo to, besh. Refresh sarap ang hanap, mag-Magnolia Health Tea and Fruit Drink. May refreshing goodness ng apple, strawberry, lemon, grape, and mango flavors for that feeling good sarap. Magnolia, feeling good, sarap. 10 pesos SRP lang. Punta na sa suking tindahan. Oh, ano yan? Share naman. Dad was telling me about the Toyota Innova. Oh? Han, I like the features kasi mukhang sporty yung exterior at premium yung interior. Oh, I heard meron din reverse cam and clearance and back sonar sa V&G grades. So convenient. Plus, may Apple CarPlay and Android Auto with the E-grade, so I'm super excited. I'm telling you, this premium MPV works for families and big groups. So what are you waiting for? Visit www.toyota.com.ph to know more. This is Newsline. 103.1 FM. Ito po ang inyong programang Chika Muna. At ako pa rin ang inyong kaluguran, Ara Muna. Alright. Yes, good afternoon. Welcome back to our show, The Chika Muna, Season 2. Okay, naku, dumadami na yung ating mga nagpapag-greet. Hi to June Suniga ulit. Maraming salamat sa mga pag-share. Yan, pag-share po yung live namin ha, kasi para mas maraming makapanood. Alright, hi to John Esguerra Mariano. Ayan, ang may owner ng Anvin Convenience Store. Alright, hi to Patricia Steven. Isa pang ang dongka. Nako mamaya yan. Mamaya natin talakayin yan na Patricia May. Mukhang nagtitrending yung yung video kong doon ka nga. Alright. Hi to Danica. Ayan, belated happy birthday sa iyo, Sisi. Happy birthday! Nako. Ito na ang inihintay nating special guest for today. Bago tayo dumako sa ating mga showbiz and trending chika. Alam ko, busy na rin ito ngayon dahil maraming lakad. Lakad dito, lakad doon. Alright. Ito na, hindi ko na po patatagalin ang ating special guest for today. Siyempre, bago siya naging PEDA artist, kakausapin natin siya. Ano ba yung mga pinagkakabalahan niya dati? Ladies and gentlemen, pinakabago at mukhang bagong ligo. Ladies and gentlemen, from PEDA Incorporated, bagong pulusador dito sa Pampanga, please welcome Totoy Balat. Alright, yan. Magandang hapon, tanghali, umaga. Saan ka man ngayon? Sa lupalop ng lupahin ng mundong ito. Mapa-abroad ka man. Yung kabalenta mo, kamusta ko po? At sa ating mga kababayan, sabi nga, One Voice in the Philippines at kamusta ko nga, Luzon, Visayas, and Mindanao sa 103.1 FM kay Chika Muna, kay Ara Muna. Yes! Ano yun, may pag sinabing 103.1 FM, kasama ka, ikaw ang bida. Oo, kaya ikaw ang bida ngayon, Totoy Balat. Alright, alamin natin yung mga iba pang information about Totoy Balat. Actually, guest na po natin siya dati. Ang interview natin sa kanya noon, more on artist side ng kanyang pagpupulosa, ganon. Pero mamaya pag-uusapan din natin yung pulosang Kapampangan, no? Kasi medyo bago ka sa paningin at pandinig ng mga fanatic ng pulosa. Pag-usapan muna natin yung
Taga saan ba si Totoy Balat? Payumo ka, no? Payumo. Payumo. Oo, taga saan at saka ano yung pinagkakabalahan mo dati? Ayan, kanita kasi dati ko rin vendors at magtinda kang palengke at pipalad ko may abroad Canada, Saudi at Taiwan. Ano yung work mo sa Canada? Naning obra mo ka? Canada is working ko po kung Subaru, Land Rover at Jaguars bilang auto detailing, patangalang gagawan, kaya ko showroom at minsan pag-drive game boss ko. Wow, all around eh. Sabi dapin pa checho ka abroad, emo metong yung obra mo. Wow. Tsaka lalo na kung nakakita kang masipag ding boss, di ba? Ay, wow. King Saudi naman naning kayong Saudi, may kong supervisor king Saran na yung kumpanya ko. King kong Airbase, Abdulaziz Airbase, king Alcobar. Tapos, delara ko Damam, tapos delara ko Riyadh. King naman Riyadh, king kong hospital bilang engineer department. Karing kong mag-assist karing maintenance. Wow, bongga, di ba? Ole nyo na, ang potang nga kakit siya magpulo sa Totoy Balat. Bala mo, ordinaryo yamong artist, ne? Pero, yan po yung masanting niya. Kikilala tala po rin kaya katamong Kapampangan artist na alila mo po magaling magkanta. Siyempre, mas kinuha rin mo la idala, dapin. Or may baronggang. Wow, no ka rin may idala. Talagang gawat-gawa yung paralan para maging swak yaketang sitwasyon ng ito. Okay, deng payumo taga-apalit lan eh. O aliwang aliwang bayan. Sek, ara mo na, menebadla po bataan, and then kanitang World War II, may kalat-kalat la po, may bandaya po yung nga po ko, apalit. Then aliwa po nga po, may bandala po Bacolor, Cuagua, Angeles City, Tarlac. Wow, may salbaglan eh. Opo, Sambales. Dahil Visayas ang po Mindanao. May salbaglan yung World War II. May gere. Ela ba naman may salbag, geray ta. But anyway, masanting background ni Totoy Balat. Sabi daping mas ababalo tala po rin kaya katamong Kapampangan artist ne. So makanano nakaman mi abe siyempre abi-abi kaya po kasi king PEDA Incorporated, King Pampanga Entertainers Directors Association. Kaila po reta basta Pampanga base ka, pwede ka maging miyembro. Diyan nga Kapampangan. Tapos priority mila rin Kapampangan talaga. Ngayon makanano kang miyabe may kapag miyembro. Pauna na po ng ingkaatamong Vice. Original talagang romantiko ning San Simon ya. Terso romantiko. Terso romantiko Senre Sembulan yan. Pauli na po yan katang birthday no. Tapos ding pare kontakin birthday ko. Ay nga may kanta ko ka rin tapos pare King reunion na ning PEDA nga na tukida ka. Ang kaya ito, ang gana katang pinto na miya, ang gana katang kachat kaya po President Boy Tikling, Roberto Pangilinan, ang gana katang akilala da kayo, akilala ko po rin directors, dakal po salamat kaya po may gisuporta da po rin officers na ning PEDA, at lalo po rin directors, at lalo po rin magaganakang talents, kaya po masya sa buntok. Wapen. So sunod la po katang rules and regulation na po ni PEDA. Yes. Kanya kasing muna king dito Totoy Balat king kay king Christmas party. Kaya na kasi tayo minsan abi-abi na kasi kaya metong nga event sasabi mi na metong event baka tatipid king expenses. Kanita da kayo wikit ampoy retang adong bayo Dos llamados. Dos llamados. Yeah. Si Christian ng po Alvin. Yes, si Alvin. Ilang kasabayan mo, di ba? Kasi ako rin pagawa po ka ring ID, da kaya balo ko. Kala na balo sex. Alright, ayan na. Ating kasing balo ko, atin lang kategorya ding mamulosay eh. Ampong atin lang expertise. Apo. Pero siyempre, mother tongue pa rin yung gagamitan dahil ang amanong Kapampangan, manong siswan. Kasi pa sinabi dang pulosa, gagambulya po ini karing amanong siswan tamo. Lalo na kay nilang probinsyang Kapampangan na gagalo ang mag-perform. So ika naning pinakakay mo, no ka mas komportabling kayong pamamulosa mo? Ako po kay pamamulosa ko po, kumari po, lalo mausitang
selos. Gawagya pong selos ni Kapampangan. Ito naman pong habang ako'y nabubuhay, gawagya pong habang niya ako mabibiya ko. Okay. Kayla rin, adaptation na Kapampangan. For the information of the viewers at saka listeners, Deni pong babanggitan ng song is for entertainment only. Alila po commercial. Kakanta na lamo kareng okasyon, birthdays o nanong event. Pero it's not commercial for publishing. Kasi atinta mo pong copyright ka rin. Pero Denny, it's for entertainment only as an artist. Okay. And syempre, pinandit din na nakatamong sample ketang selos sa Kapampangan version. Ang pong habang ako'y nabubuhay. Habang niya ako mabibiya. Okay. Totoy balat ba? Syempre, lawen making screen, no? Bala mo, 21 years old Japan, Totoy balat. 50. Pota tipong bisang mangutang, sagutan tanya mo, ako nang mangutang, at po bang buong anak Totoy balat? Siyempre, kung edad mo pong yan, natinta na po bang dalaga o... Yung panganay ko po, po Donalyn, asing 26 years old na po, at tinako nga po kaya. Wow. Nga isawa na taga-Tondo ya. Tapos yung kadwa, Daniela Marie, dalaga ya po, asing magobrahe po nga sing supervisor ng sekretarya naman po keng showing. Tapong metong chef ya po, Yargelson, ating kapat po, kasulkuyan na po maagaral. Wow, i-shoutout mo naman yung kaya kang special, yung kaya kang Marian Rivera na ning puso mo, di ba? Okay. Shoutout kang Ausandang Dempot, Ausandang Abigail, Balagtas. Yan ay at siya po nga niking Korea, mimingat ka ken at sana takalan mo rin perang million won. Wow, di ba? Sweet naman. Di ba, bayo ya pa ang may kala ko, di ba? Bayo ya pa? Opo, sek. Bali, kain niya po kanyan. 3 months. Last year po, may kala ko yan man. Apin yan tangabe mo niyang Christmas party. Opo, itang tagami po ko na yung... Kenny ne. Wow, niyang muna ka mag-guess. Wow, ayan. Hello sa'yo, Sisi. Nani lagyo? Abigail po. Abigail, hello. Happy viewing. Mimingat ka lagi, Ken. Diyos ko. Lagi ang makatutok kay Totoy Balat. Lalo na niya mag-swimming kami. Diyos ko, makalive ya, pinapinandit. Bakanta mo, akakit na ka. Makaprogram yan. Yes. Alright. Sa ating pong pagbabalik, bibigyan tayo ng sample na mga awitin ni Totoy Balat. Kareng kabalenta mo po Kenny, probinsyang Pampanga. Pakiramdaman tayo po ing swala hanapin, di ba? Ing swala ng Totoy Balat kareng kayang kanta. Ayusan ko lamo po rin kayang -1, ready mi lamo po. And syempre bayo tamo mag-commercial. I'd like to say hi to Danica at Patricia Steven, si Bonnie Tyler. Tita Yoli Pineda. Ayan, Tita Yoli ha. Lagi kitang binabanggit dito. Mag-guest ka na next week sa akin. Okay, si Maria Lenny Garcia. Ay, si Ma'am Amito. Hello. Academia Family. Maraming salamat po. Ganda naman. Ay, talaga, tita. Ulitan ke. Oh, ganda naman. Mula kay Family Academia. Kaboriko ne. Okay, si Baby Mariano, shoutout. Sir Jan. Vlogger din to si Sir Jan, Baby Mariano. I-guest po sila sa Thursday. Together with our 2 representative for W Copa International. So sa po yan sa Thursday. And hi to my sister na nasa California, US of A. Donna Ancheta. Hello, Sisi. I miss you. Best regards kay Ray and Ancheta family dyan sa California, US of A. Sisi Sheena Matic Academia. Hello po. At saka kay Milens Ondoy Gopez Bernardo. Ibes yung wapini. Kaya kakaba mo naman ni kaya kang Facebook lagyo. Alright. Siyempre po, magbabalik po ang ating programa. At ang oras natin is 12:41. 12:41 in the afternoon. Handog po sa atin ng Anvin Mini Grocery.
na may branch po dyan sa may Porac, Pampanga, Barangay Santa Cruz. Open po sila 6 a.m. to 8 p.m. At may branch po sila sa Angeles City, dyan sa may Malabañas, Angeles. At extension branch sa Purok 5, Fatima Village, Santa Cruz, Porac, Pampanga. And hi po sa owner, si Alvin, si Yunjin Jong and Esguerra family. Ang oras po ay handog sa atin ng Alvin Mini Grocery. Magbabalik po ang Chika Muna Season 2. This is Newsline 103.1 FM. Ang hanap mo ba ay foods na may presyong abot kaya? Hayain na ang barkada at buong pamilya. Everyday mga pagkain sariwa, hindi ka magsasawa. Pagkain Pinoy ang bida, galing ng Pampanga. Sa Pansay tinangan tayo, mga foods ay panalo. Sa Pansay tinangan tayo, dito magsalo-salo. Inyong mga paborito, lahat nandirito. Sa Pansay tinangan tayo, iyan busog ka rito. Ako po si Yvette E. Asherto. Na-diagnose po ako sa hyperthyroidism at sa matinding pagsakit ng puson or dysmenorrhea. Sa tulong po ng King's Herbal Plus ay natulungan niya akong mapagaling at mapabuti mas lalo yung kalagayan ko. Kaya salamat sa King's Herbal Plus. Ako si Rochelle Asherto, 19 years old, nakatira sa San Lorenzo, Masinloc, Zambales. Ako ay na-diagnose nung 13 years old ako ng pancreatic tumor. Malaking tulong itong King's Herbal kasi kung hindi ako minom nito, baka malala na yung sakit ko ngayon. Kaya salamat po sa King's Herbal Plus. Let's Speed and Heat Summer Promo! Mga ka-Kings, dahil summer nga, this month of May ay magkakaroon tayo ng big and hot na discounts on your favorite Empire products. For Empire Coffee, coffee in a bag, buy 2 and a blends for only 500 pesos. For Sense by Sabalgar, buy 2 and a cents for only 550 pesos. For Nini Beauty Essentials, Nini Artisan Soap, Beauty without filter, buy 2 and a variants for only 275 pesos. Nini Indulgence Series, ang pahit na may lambing, ginhawang hahanap-hanapin. For Pain Relief Balm, 20 grams, buy 2 and a variants for only 225 pesos. And para sa ating 80 grams, buy 2 and a variants for only 800 pesos. For liniment oil, buy 2 and a variants for only 275 pesos. And for the most iconic food supplement, King's Herbal Plus 1 liter. Buy 2 bottles of King's Herbal Plus 1 liter for only 1,980 pesos. Napakalaking savings! Kaya ano pang hinihintay nyo mga Kings? Enjoy this summer promo dahil limited offer lamang ito. Inquire now! This is Newsline 103.1 FM. Kaakapit ka kong kaluguran, nanuwaring milyari o ba't bigla katang ikawanin? O Diyos, sa ngiti kata na milyari kay katang atwa inatwan ko makikit ka. O Diyos, ang ibista ka, nukaling kawaring inisinta.
paano nung lobat ka o yung cellphone mo iyang makapanda. Sana tayo ay magkita. Anong nangyari sa ating dalawa? Ang tanging hiling ko ay magkita ka. Ojo ang isla ka, nung kaling kawaling inisinta. Malungkot ibigin ko nung alaga. Chika muna! At ako pa rin ang inyong kaluguran, Ara muna. Alright. Maya pa pagtuan po. Maya pagat panapon. Ayan, magkapampangan tamo pa. Uning kakatamong guest. Mamulo sa yang amanong si Swan. Itotoy balat. Okay, para po ka rin makiramdam. Siyempre po, in Newsline, mag-promote siya po ng kapampangan artist. Kaya rin kapampangan artist tamo po ken. Ako po marining mag-PM. We have a slot for you to promote our culture, our kapampangan culture, and siyempre yung kakatamong amanong si Swan. Okay, metong na po kening kakatamong guest ngayon aldaw ngayon ni paring Totoy Balat. Di na nakatamo pong sample karing kaya nga pulosang kapampangan na king tune na ning habang ako'y nabubuhay. Apin niya ba? Apin po, abang niya kung mabibiya ka o mabibiya tamo. Yes, okay. Ay ninay Totoy Balat para king kayang kapampangan version ning habang ako'y nabubuhay. Ing pamagat na? Abang niya kung mabibiya. Okay, check it away. Yan, at maya pa oras po. Karen pong ating luluguran. Abang malugot, karen mabibiya. Luguran mengke kang pamilya, kamag-anak at kaluguran. Lagi kaking isip ko, itang milabasan tamo, ing lugod mo para kako, alam hangganan ing saya. Itang sumpat at pengako na itamong adwa kapilan man ing lugod
yang bibye saya king beko. Ikamu yang liguran ku, ikamu king puso ko, ikamong pekamalan ko, abang yaku mabibye pa, eko agyu na linawot ka, eko agyu na alaka, eko agyong kalingwanda ka, abang yaku mabibye pa. Lagi kong akaki, tamas kiking panutod ko paninapdaka, itang ngaili mo at gulisa, mi papagaga ko ay isip daka, itang sumpat at pengako, na itamong adwa kapilan man, ing lugod mo kanako, iyang bibye saya king beko. Ikamu yang liguran ko, sana naman luguran mo ko. Ikamu yang laging ausan ko, abang yaku mabibye pa, eko agyu na linawot ka, eko agyu na alaka, eko agyong kalingwanda ka, abang yaku mabibye pa. Ikamu yang liguran ko, ikamu king puso ko, ikamu yang pekamalan ko, abang yaku mabibye pa, eko agyu na alaka, eko agyong kalingwanda ka, eko agyu na bumye pa, abang yaku mabibye pa. Ikamu king puso ko, ikamu yang liguran ko, abang yaku mabibye pa, eko agyu na linawot ka, eko agyu na alaka, eko agyong kalingwanda ka, abang yaku mabibye pa. Alright. Ayan. Medyo makakabaya po yung Madam Sex. Makakabaya po yung... Wow, makabayin kahit ang music niya. Kung nanong kaba na niyan, yan namang kakuyad na nitang selos. Bakit? Aduaya mong balik stanza pong chorus. But anyway, kasanting na kaya makakurti ang puso. Makakandot yung balami yata tika paghugutan kitang kanta nga ita. Ika mo ing liguran ko, di ba? Yako mo sanang luguran mo. Wow. Yako sana. Yes. Ayan. Alright, para kanino ita syempre? Para rin ang makarelay ng pukareta syempre. Diba mo po yung mabibiking niya to. Harapin. Minsan natin tamong similar hanapin natin. Wapen. Potang medyo nengkay mag-post ka ting mag-comment. Ada, I feel you. Alright, atin niya pang metong nga kanta kapatad. Yan, garata. So, tayo, pantunan tayo. Adyan po, tune po. Tune. Okay, makaredy na yan. Makaredy na to. Mga bilis ay totoy balat ngayon.
Alright, ay ni po yung kayang pangaduang pasample kaya katamo. Ayan, pota po, after ning kanta na, biya tayo po yung pagkakataon, bakanta po, kung makanano contact Totoy Balat, ang po yung kayang page, ang pong Facebook. Okay, this time, for entertainment only, the Kapampangan version na ning kanta ng Shaira, ing Selos Kapampangan version. Ayan, kareng pong kabaleng Kapampangan na pong Tarlac. Kamusta ko po at kareng Apaliteños. Ayan. Napindutan tani. Alright, ayun na po. Ayun na po, Totoy Balat from PEDA Artist. Pampanga Entertainment Director Association. Ayan. Here we go. Ka magselos na yan. Mamaray ka magselos. Ika mo kyung puso ko. At potang akakit na miyayabe kayo. Maiinis kung masisirayay ngaldo ko. Ate ko baluot mi pa kanyang ko. Sadyang manasakit yung kana kong puso. Ing puso ko dadayaya. At si Scoopia pa may bugkong may atake. Potang akakit ko na miyayabe kayo. Wow, kahit mo balo, asisintang dakam. At lagi kong makalawe pake ka. Sana aramdaman mo itang araramdaman ko. Diyos ko, magselos ko keka. Kung pinili may Totoy Balat, sana magselos. Baka sakay kang motor, baka sakay kang 4 wheels. Mamang kang aldo at beses. O ito nga pinila mo, kabulok kilikili, biya magsipilyo, biya sa mandilo. Bala mo kabulok, kaya mo lang naldo, dumaginis ko. Kaya kung pinili mo, sigurado, kaya ka magkulangan aldo, doon kang labing, kaya ka magselos. Sana apansinan mo yung nararamdaman ko. Kung yako yung pinili mo, makasakit ka. Lalo na inauso itang makalakapang. Sadyang manyaman po tangya kung kayabe mo. Ing puso ko dadayaya. Potang akakit ko nang miyayabe kayo. At yaku naman magselos ko ke kayo. Kahit mo balo napeksil tanda ka. At sa balo naman ning babo banwa. Kung nanuda kang kaluguran ka kung sintam. Diyos ka. Nakamagselos. Pag yakong pinili mo, sigurado, 3 beses kang mamangan at ka pa chichirya. Ka mamili, pipili na mo kabulok na rugo. Gasang mandilo. Bota magsalita ka, palamag, born na just book. Dakol doldo, magpras ko, magkay ko pa. Pag si Totoy Balat pinili mo, sigurado, saya ka. Lalo na imamara. Diyos ko, mabangluya yan. Alright! Palakpakan naman, in fairness. In fairness, diba? On the spot po yan, on the spot. Kasi hit song yung Selos sa yan, di ba? Opo, hit Kaya, song yan po. din pong, ayan, bisa makiramdam Kapampangan version. I-search mo po king YouTube, king channel ng Totoy Balat. Ang po king Facebook na. Ayan, total banggit ko na yung kaya kang social media, nanula rin kaya kang contact numbers. Ang po kung no ka rin ka, pwedeng i-message kapatid king Facebook. Yung Facebook ko po, apin po itang Dindo Dungo Payumo at inya pong logo
Tametong dyan po logong peda. Tapos metong po kasi dyan po logong One Voice in the Philippines. Then I was in abroad ko po. Member na ako po ng One Voice in the Philippines. So, at yung po aliwang bansa kasi aliwaliwake po lugar. Din Luzon, Visayas, and Mindanao. One Voice in the Philippines siya po itang mga Okay. logo. Tapos, ngayon po yung peda, tametong, Pampanga Entertainment, kaya ko po rin magaling artista at magaling talent at magaling director. Ingke kang Facebook, Dindo, Dungo, Payumo. Kitang metong, pareho yaren. Alya po, Totoy Balat. Wow, itay buri ko sabihan, dapat ating ka talagang account na ing Laguna, Totoy Balat. Bakit potang, kasi search day yan ede masyadong pota, ede masyadong atandaan na nitang Dindo Payumo, at least itang Totoy Balat ating niyang recall. Opo. Timoya ako eke masyadong gagamit itang real name ko kasi mas kilala da ako king ara muna. Baka po tang search de kaya malagway ang pantunan. Alright, yung contact number mo kabatad, baka tareng makiramdam tamo. Wow. Ayan, yung contact number ko po, ay search kaya po kasi baya po yung kanang contact. Wow, halin memorize. Sinali ko po Dakal yata kinang walking number mo, binalik. Inak na po, pating ka na akong Gcash. Oro, Diyos ko, ne? Tan Gcash ko po milabas na naalala na income ko po ka rin, pena ko ra po. Sana po balik yung ring scammer, ne? Opo, sana Diyos po ko, ring scam. malunos ko po ka na ako, pagpagalan ko po reta. Wow, pen. At saka kay, actually, may dagdag ning feature ngayon ng Gcash. Another for security, kareng scammer. Ing Gcash po ngayon, itang registered number mo, erase through memo ketang cellphone mo. Baka tayo pwedeng ibuklat ka rin aliwang cellphone. Ayan. Magaling la po, Sek. Milyari po. Ginawa lang SIM King Smart. Tapos, tang ID ko, ito yung ginamit da. Di ba? Magaling lang Magaling lang. Kaya yung payo da po rin aliwang eksperto neng kay siguro tanya masyadong paragulan ng lamanan ng Gcash. O neng kasing minsan pa magpa Gcash kaya malaring may dinan load di ba? Pota ting magpa cash in na 5,000 nung alayang laman nakitan. Wow. Anyway, tapong kayo po contact number bayo. Ay kan contact ko pong bayo 099-456-09854. Ulitin kaya po. Sige po. 099-456-09854. Alright. Yako po, warning ko mo po kada tapong mag-Gcash at dakal tamo pong gagamit yung Gcash. Basta-basta po din nung tao din niyo po number at pwede daw pong hack po din. Lalo na yung pay mong contact number is gagamitan may rin Gcash. Ali ko Ako ngayon aliwaya yung pang call ko, aliwaya yung number ko king Gcash. Mata. So pag-setting ko kung contact number ka ako, itang contact number, KBB itang Gcash number. Makaregister itang bibigay akong kay Karela. So ita siguring the best way through experience ng Totoy Balat. Kasi tinya naman tindahan ni Totoy Balat, kakakit ko kim post na. So for everyday income, di ba? Mas natingita. Ako bisa ako naman Dati ko naman may sari-sari store kanita ng pandemic. Alang masyadong show. Kaya manyamaning manyamaning magtinda. Tinda ka, kaya tingat. Ate sali ka, matutod ka, pesos mo isalwan. Kaya pinanyangati ng show, mapupuyat na ako. Sera ako Kasi ati na akong show, puyat ko, kay ba't ating katok, saliya mo, metong sigarilyo. Kaya nung kakilala mo pa, manutang niya pa. Masagad pa, saliya nga 2 pesos, simper na libo ya po. Itang ang bala mo buring pasukle. Kaya sabi, po ako nabayaran. Ang poy tangkay, experience ko pag yung sari-sari story, kulang yung pesos. Balik ko niya mo puan. Liras din pabulan lang po. Potang sali yan pa si Bayo, marinig ka pang manyingil di ba? Siyempre, paninayan may yung magsabing, ay, po itang kulang ko, sana Kusa, Kaya rin aliwangin Diyos ko. Deng nikitindahan na tilang discarding Potang at ilang sukling pesos naman, ibeda niya mo candy. Yaya ko, gawa ko na mo rin tasek. Gisinali kong yelo, kaya mayad ko candy.
Alicho naman ka-relate nung tsaka pamanga naman. Okay, but anyway, kanya man yung pagkwento ne. Siyempre, taneman po banding buong Aldo ng Totoy Balat. Wapay po. I-promote mo na rin kaya kang upcoming shows, kareng fiesta. Ayan, kaya pong Del Rosario, San Fernando, Pampanga with hosted Aramona. Opo, ako po yung mag-host kitang variety show. And then, dakal po salamat kaya pong karingan director director King sana Peda, King Peda. At dakal po magtiwala at congrats po at karin pong Aquayo pong event at karin pong talent sa Aquayo po kay kami at sa kami po King Peda Talents susunod kami katang rules at kami nagkaratang MC susunod kayo mo naman po karatang MC ako bilang MC ko mo naman susunod lang po ratang talents po kanako. Wow, kasi kaya yan lalo na pa actualing show, ing MC kasi tinyang instruction king stage director. Kasi rin nga liwa pwede balo, rin jamboree po, at ila naman pong magmando ka rin, ireta pong ausan ming stage director. And then manabili niya king MC, nino na ing misalang, nino ning susunod. O kaya nung ating pang delay, magkantaya pa mo yung MC, pachelay pa ita next guest. So rin naman talent, king MC la magdepende kung nino na yung tutuki mo kanyan. Ayan, tapos kung alayo pa yung Metro, alayo pa yung Petra. Wow, magkantayang MC. Magkantayang MC. Katumanitang oras. Wow, yan. But anyway, ayan po, abiyan na niya pong Totoy Balat ng kayang contact number. Or kung iya po search, message nyo kami po kay Nikin Newsline or me, Aramona. Or kaya ating kami pong page na ning Peda Official. Apin po yung kaya kaming official Facebook page. Paki-like and share. Yeah, ulit ang Pasbayo po. Pampanga Entertainment Director Association. Apin po itang page me. Kung sakali pong pantunan nyo, kengan po, meto nga barangays o meto nga balen, kunan nyo kengan po, kay meto nga balen. Kaya, Kentarlak, 45 lang kay, kunan tatamungan. Yes. Opo, maski no ka rin po, basta po agyone po ning kaya kaming bitis puntalan mi kaya kayong lugar. But anyway po, last greetings, paring Totoy. Okay, yako mumunan dili, pasalamat tamo, king mumuna king apong ginumegla lang kaya katamo. Adi din ang tamong surprise pangagising tangabak kunin ura tanga maging kasalamu hatamo. At kakadwa, pasalamat mo naman kitang blessing, karening kaluguran, pamilya, at kapagobra. At pasalamat kundili kay nga pong Ginoo, and tamong paboren at yako po na ako paboren anapin, bakit mo ingayop, susula po ya, alayang sabihan pamangan, pero adi din na yung pamangan na pong Ginoo. Tamong tao, di din ang tamong pamangan na pong Ginoo, pero pantunan tayo. Yes, amen, amen. Alright, very well said. Ayan po yung kakatamang special guest for today, Totoy Balat. Thank you po. Dakal pong salamat. Magbalik ya po yung kakatamang programang Chika Muna Season 2. Thank you, thank you. This is Newsline 103.1 FM. Ako po si Dominic Valer, taga Maribeles, Alasasin, Bataan. 50 years old at may conditions sa heart problem, nagbara ang aking puso. At salamat ng marami sa King Herbal Plus. Ito lang yung nakatulong sa akin ng malaki. Ako po si Milagros Advincula, 68 years old. Nakatira po dito sa Mountain View Village, Maribeles, Bataan. Ako po ay naka-encounter na napakaraming sakit, maraming mga naramdamang hindi maganda sa health ko. At nagpapasalamat ako sa pagkakaroon ko ng King Herbal Plus na ito ay talagang nagka-interest ako mula nang mapanood ko sa ASPN. Try nyo po itong King Herbal Plus. It's a very, very good to our health. Let's Speed and Heat Summer Promo! Mga ka-Kings, dahil summer nga, this month of May ay magkakaroon tayo ng big and hot na discounts on your favorite Empire products. For Empire Coffee, coffee in a bag, buy 2 and a blends for only 500 pesos. For Sense by Subalgar, buy 2 and a cents for only 550 pesos. For Nini Beauty Essentials, Nini Artisan Soap,
Beauty without filter, buy 2 and a variants for only 275 pesos. Nini Indulgence Series, ang pahit na may lambing, ginhawang hahanap-hanapin. For pain relief balm, 20 grams, buy 2 and a variants for only 225 pesos. And para sa ating 80 grams, buy 2 and a variants for only 800 pesos. For liniment oil, buy 2 and a variants for only 275 pesos. And for the most iconic food supplement, King's Herbal Plus 1 liter. Buy 2 bottles of King's Herbal Plus 1 liter for only 1,980 pesos. Napakalaking savings! Kaya ano pang hinihintay nyo mga Kings? Enjoy this summer promo dahil limited offer lamang ito. Inquire now! Ang hanap mo ba ay foods na may presyong abot kaya? Hayain na ang barkada at buong pamilya. Everyday mga pagkain sariwa, hindi ka magsasawa. Pagkain Pinoy ang bida, galing ng Pampanga. Sa Pansay Tinangan tayo, mga foods ay panalo. Sa Pansay Tinangan tayo, dito magsalo-salo. Inyong mga paborito, lahat nandirito. Sa Pansay Tinangan tayo, iyan busog ka rito. Ate, pabili. Ano sa'yo? Pick me, high, refresh, sarap, pick me. Magnolia, healthy and fruit drink. Hulas o pagod ka, mag-break mona't magpa-refresh. Pick your favorite fruit flavor, para sa'yo to, besh. Refresh sarap ang hanap? Mag-Magnolia Health Tea and Fruit Drink. May refreshing goodness ng apple, strawberry, lemon, grape, and mango flavors for that feeling good sarap. Magnolia, feeling good, sarap. 10 pesos SRP lang. Punta na sa suking tindahan. This is Newsline. 103.1 FM. Ang chika muna! At ako pa rin ang inyong kaluguran araw muna. Alright. Yes, nagbabalik pa rin ang Chika Muna with Araw Muna Season 2. Ayan. Kaswelo tamo kang Totoy Balatne. Thank you so much kapatad. Kingkekang oras. Alright, Maya pa gatpanapon po pa si Bayo. Kareng kabalenta mo ketiking probinsyang Pampanga. Kangapong Mila. Thank you so much for always supporting our program. And syempre po, kareng ka makatutok kingkekatamo radyo. 103.1 FM, kasama ka, ikaw ang bida. Alright, shoutout muna tayo sa ating mga bagong viewers. Hi to the founder of Kapampangan kong kapatad, KKK, Ma'am Carmel Dula. Hello, Madam Carmel. I miss you so much. And also, Sis Madel Bernal. Okay, kay Glenn, maraming salamat for always supporting our program. Glenn Dayrit. Ayan, kay Amaya Pearl Simbilio Maranya, shoutout po. Happy 42nd anniversary Kapampangan ko kapatad. Happy anniversary po sa mga kapatad natin dyan sa KKK. Hi to Sir Jim Bansal and Sir Frank Bansal. The Bansal brothers dyan po sa may Guam. Hello, Guam, US of A. And to Engineer Jess Zapanta Villeza. At saka kay kay Sir Hernana Santos. Hi to Direct Fernan Cunanan. Shout out Fiesta Santa Rita Macabebe. September tuloy. May 22 Fiesta King Santa Rita. Bukas na po yan. Okay, hi to John Esguera Mariano family. Hello po. I see John Esguera, the owner of Anvin Convenience Store. Alright, dako muna tayo sa ating trending chika. Eto na po. Yes, ito pong pinag-uusapang si Fat Cat, no?
Talaga namang bumulaga sa social media si Fat Cat. Ang daming nagtatanong ano nga ba ang nangyari kay Fat Cat, no? Dahil anong tawag dito? Kasi yung kumakalat na video na tumalon siya sa isang tulay dyan sa may China. Para po sa kaalaman ng lahat, si Fat Cat po ay isang gamer. Oo, isang influencer dyan sa may China. Oo. Dahil ang dami niyang followers, no? Ang dami niyang followers, kaya itong si Fat Cat talagang pinag-uusapan po. Ano po siya, magaling siya sa online games. Doon po siya kumukuha ng kanyang daily needs at doon siya kumikita. Si Fat Cat po, ang kanyang real name is Lu Ji. Taga Hunan, China. Namatay po siya noong April 11, 2024 at the age of 20. Yun nga po yung kumakalat na video na tumalon siya sa may tulay. At bago po yon, yung pagtalon niya sa tulay, ang cause of death po niya is suicide. Siyempre, tumalon siya, no? At medyo nakainom siya dahil sa sakit ng loob doon sa kanyang nararamdaman yung oras na yon, ano? Dahil yung oras na yon parang gustong makipag-break yung kanyang girlfriend. Yes, yung girlfriend po niya na sandali, tignan natin yung pangalan ng girlfriend niya. Dahil ang dami nang gigigil dito sa naging girlfriend niya. Oo, ang naging girlfriend niya si Tan Su. Si Tan Su. Nakilala niya si Tan Su noong 2022. At ang kwento po kasi, itong parang sila LDR, long distance relationship. Yes. Parang madalang lang sila sa loob ng ilang taon, no? 2 taon, 2022, 2024 na tayo. Almost 2 to 3 times pa lang yata sila nagkita. At itong si Fat Cat laging nagpapadala ng pera dyan kay Tan Su, sa kanyang naging girlfriend na pinangakuan ng kasal. Yes. Ang nakakalungkot dito sa nabasa po nating kwento ni Fat Cat talagang tinitipid niya yung sarili niya. Hindi siya kumakain ng mga mamahaling pagkain. Gulay-gulay lang para makapagpadala lang dito sa girlfriend niya, no? Yun ang medyo masakit doon. Yung very faithful siya. Talagang loyal siya dito sa girlfriend niya. Yun nga lang, ito po ay nagloko ang kanyang girlfriend. Hindi alam ni Fat Cat na may boyfriend palang iba ito. Si Tan Su. Nung malaman po niya na may girlfriend, na may boyfriend itong girlfriend niya, nako. Sumugod po siya at hindi muna siya nagpakita doon sa may tulay. At doon niya binidyo call yung kanyang girlfriend. Hindi alam ng girlfriend niya na nandun siya sa tulay. Nakikita ng 2 mata ni Fat Cat na may kasamang lalaki itong si Tan Su. So napakasakit, no? Napakasakit. So pero sa huling sandali nagpadala pa ng pera. Nagpadala pa ng pera itong si Fat Cat kay Tan Su. Yung napadala niyang pera, almost 66,000 sa US dollar po is 9,000 at that time na pinadala kay GF. So ang point po dito, no, itong si Fat Cat walang masyadong anong tawag dito, siguro gumagabay. Ganun po yung medyo disadvantage ng galing sa broken family, kasi galing siya sa broken family. Parang independent na siya. Siya yung bumubuhay sa sarili niya sa pamamagitan ng online games. At nagkaroon siya ng mga awards dito sa online games. Ito yung mga awards niya. Ito yung nung 18 years old si Fat Cat, nagawaran siya ng Best Player Award. O di ba? At saka kaka-birthday lang niya, no? Kaka-birthday lang niya ngayong May.
Kaya rest in peace in behalf of our station Newsline. And siyempre, chika muna, tayo po ay nagkikiramay dito sa kay Fat Cat, sa kanyang mga fans at buong China at buong mundo yata ito ang pinag-uusapan na talaga ng mga it's a sad story itong kay Fat Cat. So maging silbing aral po ito, no, na talagang kahit ibuhos mo lahat, hindi mo pa rin masisigurado yung kung faithful nga ba itong partner mo, na? Kaya sabi nga nila, magtira ka para sa iyong sarili. Oo, kasi hindi natin alam ang panahon na isang click lang na ganun, yun ang nangyari kay Fat Cat, na talagang isang click lang na ganun, nalaman niya na may ibang lalaki pala itong jowa niya, si Tansu, di ba? But anyway, condolences to the family and may you rest in peace, Fat Cat. Ayan, mula sa aming himpilan Newsline, nakikiramay po tayo. Alright. But now, yes. Nako, eto naman, dako naman tayo dito sa ating showbiz chika. Diwata Pares overload. Binisita ni Ma'am Corina Sanchez. Nako, may basher na naman na lumitaw dito sa pagdalaw ni Corina Sanchez. Alam naman natin si Corina Sanchez, isang batikang TV personality. Naku, pag sinabi niyan, parang ganon, di ba? Marami lang nakapansin yung pagsubo ng kanyang kinaing pares, parang isang kutsara lang. 'Di ba? Parang ito po sinasabi ko lang yung mga nag-comment doon sa video na nakitang sumubo si Miss Corina Sanchez ng isang kutsara do sa pares ni Diwata. At hindi pa nangunguya ng husto, para nang sumenya siya na cut doon sa kumukuha ng camera o video sa kanya ng kanyang mga staff. Tapos hindi na siya kumuha ulit. So paano mo masasabi, sabi nga ng iba, paano mo masasabi na yung opinion mo o obserbasyon mo doon sa lasa ay 100% na totoo kasi nakaisang subo ka lang at hindi mo pa masyadong ninunguya. Yan po ay obserbasyon lang at sinasabi ng mga netizen. At ito pa napakagandang pagbisita ni Marvin Agustin kay Diwata. Nagkaroon sila ng konting laro-laro at games. Very friendly yung pagbisita niya. At ito na nga. Ito na nga ang sinasabi nila na medyo nagbago na raw ang pag-uugali nitong si Diwata. Yung sinasabi ko kanina na nagpapagreet sa kanya, naka-video pa siya gano'n, no? Naka-video, naka-selfie video at dadaan si Diwata. Tapos sabi niya, Diwata, birthday ko ngayon. Sabi niya gano'n. Tapos alam niyo po anong sinabi ni Diwata? Naku kuya, lilipas din yan. Ang daming nag-bash doon sa video na yon ni Diwata at nung binata na lalaking nagpapagreet ng happy birthday kasi naka-selfie video siya . So makikita mo yung dismayado yung lalaki na nagpapagreet. Tapos etong si Diwata syempre busy on his side. Intindihin natin yung busy, baka pagod. Pero maraming nagbabash sa kanya. Yung pagkakasabi niyang kuya, lilipas din yan. 4 words. Kung sinabi na lang niya na happy birthday, 'di ba? Sabi ng ibang netizen, 2 words lang 'yon. Hindi pa niya nasabi doon sa lalaki o vlogger, 'di ba? So doon pumapasok yung obserbasyon nila ng mga netizen kay Diwata na para bagang pag small time na vlogger, hindi artista, medyo masungit daw siya. Oo, medyo masungit daw siya. Sabi naman ng iba, talagang ganyan ang tsura niya. Uy, sabi ko doon sa comment, no? Huwag naman nating ibash yung itsura ni Diwata. Siguro sabi nga nila, nadepensa na ni Diwata doon sa isang interview sa kanya. Siyempre, minsan may time din siyang pagod. Hindi naman pwedeng buong maghapon magpapa-interview siya, papa-picture.
Sabi nga niya, nagninegosyo po ako dito, priority ko yung parisan ko. Tapos may oras po sa picture, may oras sa video at saka sa vlogger, sabi niya. Oo, tapos meron pang isa ha, mga bata, nagpapa-picture lang. Naku, dinaanan lang niya kasi busy siya, o di ba? So, yun yung mga obserbasyon ng netizen kay kay Diwata at sabi nila nagbago na raw. Pero syempre, on his side, syempre busy. Intindihin na lang po natin yung pagod niya. Yung iba naman sinasabi, iyan ang nagdala sa kanya sa kasikatan. Yung mga nagpapapicture, maliliit na vloggers, dapat bigyan niya ng panahon. Ganon! Alright. In fairness, alam niyo po na marami nang nakaka-experience ng mga ganyan, yung mga sumikat tapos biglang babatuin ng mga pambabash. Nako, nakikita natin yan sa iba, yung si Otlum, yung mga iba pang sumikat, di ba? Alright, this time, ang oras natin is 1:28 in the afternoon. Siyempre, ang oras ay handog sa atin ng Anvin Convenience Store na may branch at store po sila dyan sa may Porac, Pampanga, sa may Barangay Santa Cruz. Ang kanilang main branch, Monday to Sunday, bukas po sila. Ang kanilang contact number is 0918-947-0766. Bukas sila 6 to 8 p.m. May branch po sila dyan sa Angeles City, Hensonville, Malabañas at sa may Purok 5, Fatima Village, Santa Cruz, Porac, Pampanga. At ang kanilang pong store, meron pwede kayong magpa-load, pwede kayong at marami po mag-grocery at meron tindang bigas, no? Marami. Convenience store ang dating nila. Yan. Sabi nga ng Anvin Mini Grocery, sa presyo at serbisyo, garantisado ka dito. Ang oras natin is 1:29. Magbabalik po ang Chika Muna Season 2. This is Newsline. 103.1 FM. Ako po si Dominic Paler, taga Maribeles, Alasasin, Bataan. 50 years old at may conditions sa heart problem. Nagbara ang aking puso. At salamat ng marami sa King's Herbal Plus. Ito lang yung nakatulong sa akin ng malaki. Ako po si Milagros Advincula, 68 years old. Nakatira po dito sa Mountain View Village, Mariveles, Bataan. Ako po ay naka-encounter na napakaraming sakit, maraming mga naramdamang hindi maganda sa health ko. At nagpapasalamat ako sa pagkakaroon ko ng King's Herbal Plus na ito ay talagang nagka-interest ako mula nang mapanood ko sa ASPN. Try nyo po itong King's Herbal Plus. It's a very, very good to our health. Let's Speed and Heat Summer Promo! Mga ka-Kings, dahil summer nga, this month of May ay magkakaroon tayo ng big and hot na discounts on your favorite Empire products. For Empire Coffee, coffee in a bag, buy 2 and a blends for only 500 pesos. For Sense by Sabalgar, buy 2 and a cents for only 550 pesos. For Nini Beauty Essentials, Nini Artisan Soap, Beauty without filter, buy 2 and a variants for only 275 pesos. Nini Indulgence Series, ang pahit na may lambing, ginhawang hanap-hanapin. For Pain Relief Balm, 20 grams, buy 2 and a variants for only 225 pesos. And para sa ating 80 grams, buy 2 and a variants for only 800 pesos. For liniment oil, buy 2 and a variants for only 275 pesos. And for the most iconic food supplement, King's Herbal Plus 1 liter. Buy 2 bottles of King's Herbal Plus 1 liter for only 1,980 pesos. Napakalaking savings! Kaya ano bang hinihintay nyo mga Kings? Enjoy this summer promo dahil limited offer lamang ito. Inquire now!
hanap mo ba ay foods na may presyong abot kaya? Kayain na ang barkada at buong pamilya. Everyday mga pagkain sariwa, hindi ka magsasawa. Pagkain Pinoy ang bida, galing ng Pampanga. Sa Pansay Tinangan tayo, mga foods ay panalo. Sa Pansay Tinangan tayo, dito masalo-salo. Inyong mga paborito, lahat nandirito. Sa Pansay Tinangan tayo, iyan usok ka rito. Ate, pabili. Ano sa'yo? Pick me, high, refresh, sarap, pick me. Magnolia, healthy and fruit drink. Hulas o pagod ka, mag-break mona't magpa-refresh. Pick your favorite fruit flavor, para sa'yo to, besh. Refresh sarap ang hanap, mag-Magnolia Health Tea and Fruit Drink. May refreshing goodness ng apple, strawberry, lemon, grape, and mango flavors for that feeling good sarap. Magnolia, feeling good, sarap. 10 pesos SRP lang. Punta na sa suking tindahan. Oh, ano yan? Share naman. Dad was telling me about the Toyota Innova. Oh? Han, I like the features kasi mukhang sporty yung exterior at premium yung interior. Oh, I heard meron din reverse cam and clearance and back sonar sa V&G grades. So convenient. Plus, may Apple CarPlay and Android Auto with the E-Grade, so I'm super excited. I'm telling you, this premium MPV works for families and big groups. So what are you waiting for? Visit www.toyota.com.ph to know more. This is Newsline 103.1 FM. Ito po ang inyong programang Chika Muna. At ako pa rin ang inyong kaluguran, Ara Muna. Alright. Nagbabalik po ang Chika Muna Season 2. Okay, greetings muna tayo sa lahat ng mga nakatutok sa ating programa. Ayan, ang programa po natin is every Tuesday, Thursday, and Saturday from 2 in the afternoon hanggang 2 p.m. po. Ayan, shoutout po sa mga Hermanidad po ng Santa Rita, Macabebe. Ayan, sa fiesta committee nila, Hermanidad Kiambao family coming from Direk Ferdinand Cunana ng PEDA Artists, PEDA Incorporated. Okay, hi to Franklin Banzal, kumusta po? Maya po, dahil pong salamat kayong pagtutok at Chulaking Canada rin, Banzal family, Banzal Brothers, Tito Jim, and Engineer Jazz Villesa, hi po. Alright, in fairness, meron pa tayong oras para sa ating mga showbiz chika. Karagdagan lang dun sa about kay Diwata. Kahit na sabihin natin nakakaumay na. Oo, kasi si Diwata, ang daming struggle ngayon, no? Bukod dun sa successful business niya, ang mga struggle niya ngayon na mga pinagdadaanan niya, pagsubok, yung about dun sa mga nagbabash sa kanya. Ito na naman ang bagong update kay Diwata Pares Overload. Alam nyo ba? Yes, alam nyo ba? Yung unang kaldero na ginamit ni Diwata, naku. Ibinenta kay Boss Toyo. Wow. Diba kung kayo po, kung kayo ang tatanungin, no? Ibebenta nyo po ba ito, yung kauna-unahang kaldero na nagsimula ng inyong success dito sa Parisan? Maraming nagsasabi na ito ay may sentimental value, bakit mo ibebenta, parang ganon. Yung iba naman, kung hindi naman nagagamit, why hindi ibenta? Parang ganon. Tapos, mas malaki pa yung value dahil yun yung, dahil nga may sentimental value, malaki yung presyo. Parang ganon. Alright, siyempre, ang tanong ng karamihan, magkano kaya naibenta ni Diwata ang kanyang kauna-unahang kaldero kay Boss Toyo?
Ayon po sa ating source, wow, may source talaga tayo. Ayon po sa ating pananaliksik, ang naturang kaldero ni Diwata ay naibenta po sa halagang 3,000 piso. 3,000 pesos. Yes. Siyempre, curious si Boss Toyo. Nag-interview muna bago bayaran yan, di ba? Oo, sabi ni Boss Toyo, ito ba talaga yung unang kaldero mo? Parang medyo ano pa, di ba? Kasi kung titignan nyo sa picture, mukhang bago pa eh, di ba? Pero sabi niya, ginamit niya daw to nung kasalukuyang pandemic. But anyway, ang point po dito ng mga netizen, bakit niya ibinenta? Kumikita naman siya, 'di ba? Binigyan pa nga siya ng 1 million ni Rosemar, 'di ba? Tapos may bahay na siya, may negosyo. Tapos yung nag-iisang memorabilia o nag-iisang item na may sentimental value sa iyo ibebenta mo pa. Kung ako sa lugar ni Diwata, no? Kung ako sa lugar niya, ito po ay sariling opinion ko lang, hindi ko ibebenta to. Lalo na kung 3,000 lang siya, 'di ba? Ikikip ko na lang siya as siyempre pang good vibes. Dito ako nagsimula, ito yung unang kaldero ko sa parisan ko na ngayon ay dinudumog. Parang ganon, 'di ba? Ang gandang pakinggan. Tapos pwede mo siyang i-display sa mismong lugar ng iyong negosyo. Lagyan mo siya ng isang corner, parang meron kang mini museum, parang ganon, 'di ba? Lagay mo doon ang kauna-unahang kaldero ni Diwata Paris Overload, 'di ba? Tapos magpapa-picture pa sila diyan. Ito yung unang kaldero ni Diwata, parang ganon, 'di ba? Kaso nga, naibenta na. Wala na tayong magagawa. Alam niyo po, ang ginawa na lang ni Boss Toyo para katunayan ito ay galing kay Diwata. Pinapirma niya doon sa mismong surface out. Doon sa labas ng kaldero, pinapirma niya na doon sa gamit ay pentel pen. Siyempre, pirma, tapos yung pangalan ni Diwata. O, diba? Ang bogan nitong si Boss Toyo, kahit ano binibili niya basta may sentimental value. Yes, yun po ang latest kay Diwata Paris Overload. And there is more. Kaya nyo pa ba? Chika pa rin tayo about Diwata. Kasi sa dami ng update na chika kay Diwata, hindi tayo mauubusan. Eto pa, may bagong pasabog si Mystica. Opo, ang unang, hindi una pala, ang pinakahuling nambabash, hindi naman basher, kasi sabi nga ni Mystica, yung sa kanya ay real talk lang. Ito po ay kung ano lang yung nakikita niya, parang ganon. Oo, kasi ang mga banat ni Mystica bakit ako kakain doon sa nilalangaw na lugar na yan? Mukhang hindi naman masarap, parang ganon. Or yun ang sabi ng mga tao, sabing ganon ni Mystica, no? Yung mga sinasabi niya ay may pinanggalingan, may mga nagsasabi o mga nabasa niya. So hindi naman personal galing sa kanya. Kumbaga sa ina-assess niya, nire-review din niya yung mga post, yung mga sinasabi ng mga netizen. Kaya nasasabi ni Mystica do sa video niya. Kaya sabi niya, itong sa akin real talk lang. Bakit ayaw nilang marinig yung katotohanan? Parang ganon. Na si Diwata nagbago na, nagsusungit na do sa mga gustong magpa-picture. Ayaw nang pa-interview do sa mga maliliit na vlogger. Yun naman ang na tumulong sa kanya para sumikat. Parang ganon. Siyempre, sinagot ni sinagot ni Diwata. At eto ang sagot niya. Etong sagot ni Diwata dyan sa mga banat ni Mystica. Sabi ni Diwata, inggit lang yan. Sino ba yan? Pistika? Ayun. Ay! Diyos ko, dahil nadulas ako. Mystica, sabi nung nag-i-interview kay Diwata. Anong masasabi mo doon sa mga banat ni Mystica? Sabi kay Diwata. So sabi ni Diwata, naku, wala akong alam dyan. Ang alam ko lang, laos na siya. Ha?
Oh, di ba? Ay, ang tapang, di ba? Medyo ano yun, nakaka-offend yun. Oo, hindi na raw sikat si Mystica. Kaya daw nagpapatunog, nakikisakay sa issue, nakikisakay sa kasikatan ni Diwata. Naku, sumagot ang ate Mystica nyo. Ang lola Mystica nyo sumagot dyan. Ang sabi ni Mystica, hindi ako naiinggit. At hindi rin ako sumasabay para kumita. Sabi niya ganon. Maganda na ang trabaho ko dito. Sabi niya ganon sa abroad. Kasi supervisor yata siya doon sa kung saan siya nagtatrabaho. At kung sinasabi, sabi ni Mystica, kung sinasabi ni Diwata na laos ako, wala mang epekto, sabi niya ganon, sa personalidad ko kasi hindi na ako artista ngayon. Oo, hindi na raw siya artista ngayon kaya hindi mo na pwedeng sabihin sa kanyang laos siya. Oo nga naman, may point siya. Pero siyempre, nakilala si Mystica as artista kaya pag hindi ka na masyadong lumalabas o nakikita ng mga tao, sabihin nila laos ka na, di ba? Pero itong si Mystica talaga man, napakaganda ng trabaho niya sa abroad. Congratulations, Sisi. Nakasama ko kasi si Mystica. Napakabait niya at saka machika siya, makwento. Pero pag nakuha mo yung loob niya, napakabait ni Mystica. Pero siyempre, hindi naman natin kinakampihan yung mga real talk niya. Ito ay ina-assess din natin, nagbibigay din tayo ng opinion doon sa mga banat niya kay Diwata, di ba? Ito namang si Diwata, naintindihan natin na yung init din ng ulo niya. Oo, ikaw ba naman ang sabihan ng di ba? Nagbago ka na, masungit ka na. Siyempre, iinit din ang ulo mo. Iyan, kaya Diwata, ayan, ilabas mo na ang iyong bagong menu. Baka nagsawa na sila doon sa Paris Overload mo. Speaking of bagong menu kaya nasabi ko po yan, meron siyang bago. Oo, Paris Overload with longganisa. Ano masasabi nyo doon? 130 daw, 130 ang presyo. Kasi yung Paris Overload niya with chicharong bulaklak, lechong kawali, unli rice, unli soup, may sopis drink pa. Ngayon, may bagong menu siya, may dagdag na longganisa, plus 30 pesos. Ayan na, pinopromote na kita, Diwata. Susugurin ka ni ni kapatid Jim. Yung kasama natin sa Newsline. Ayan, sige. Regards mo na lang ako, paring Jim. Alright. May mga pahabol pa tayo na greetings. Yan po ang ating mga trending at showbiz chika na talaga namang umiikot sa ating social media. Meron pa akong isang pasabog na trending yung kung makapaminta sa mga pagkain natin wagas. Oo, yung balbasarado. Ayoko nang banggitin yung pangalan niya, baka sumikat sa stasyon natin. Ayan, ito yung sariling opinion ko po, sariling obserbasyon dito sa LGBT pa naman siya, mga kamiyembro natin siya sa LGBT. Siyempre nakakahiya yung kanyang mga content. Yung mga content niya parang pamimintas ng pagkain o yung diri siya, parang ganon. Parang ayaw niyang lunukin, ayaw niyang malasahan, katulad ng tuyo. Oo, may video siya, may content siyang ganon na nadidiri siya, parang ganon, di ba? Siyempre, ikaw yung kumakain ng tuyo at favorite mo yung tuyo, tapos mapapanood mo yon, di ka ba ma-offend, di ba? Tapos ordinaryong mamamayan kumakain yan, mayayaman kumakain din yan. So sana namili siya at pinag-isipan niya ng husto yung kanyang content, Alam ko po, alam niyo yung sinasabi ko na dumadaan sa inyo mga social media account, yung balbasarado na Becky. Oo, meron din siyang video about sardinas. Diyos ko, di rin niya makain, parang masusuka siya o whatsoever. Tapos meron din siyang content na video about dun sa 3-in-1 coffee na isasawsaw lang sa kape yung pandesal diring-diri siya, Diyos ko. Dapat wag ganun, wag ganun, lalo na pagkain yan, blessing yan, kapatid. Oo. Ay, Diyos ko, nung malapit ka mo, kandutan da ka, Ken. Gigil ako. Nakakagigil yung ganun, yung paborito mong pagkain, yung ibang tao,
pinipintasan, 'di ba? Di bali sana kung ano yung parang halimbawa may allergy ka sa pagkain yan, okay lang na sabihin mong hindi po ako kumakain ng ganyan. Baka magkamot ako, may allergy ka for health consciousness, di ba? For health purposes kung ayaw mong kumain ng pagkain na yan. Pero yung gagawin mo pa siyang content, yung gagawin mong content para mapanood ng buong social media, yung kaartihan mo, di ba? Parang sa mata ng marami ito pong sinasabi ko mga netizen, maraming hindi nagkagusto doon sa content ni Akla, yung Balbasarado Ayoko nang banggitin ng pangalan, di ba? Pero alam ko po kung sino, alam nyo na kung sino yung binabanggit ko. Oo, yung tunog ng pangalan niya parang may ibang planeta, parang ganun. Alright? Sana po ay maging lesson sa vlogger na ito na LGBT na Balbasarado. At ang daming nananawagan na i-boycott siya sa social media, tanggalin ang account sa TikTok, sa Reels, 'di ba? Dahil nga nakaka-offend yung kanyang content na kung makapamintas sa pagkain wagas. Yes, katulad nung sa sardinas, syempre, halimbawa, pinamimigay ng relief goods yan sardinas. Nakikipila pa yung mga tao para makakuha lang ng sardinas. Tapos ikaw meron ka ng sardinas, diring-diri ka para makain ito, di ba? Parang ayaw mong lunukin doon sa content ng video mo. Sana wag ganun, kapatid, Oo. Ito pa yung kapatid lang bilang kapatid sa LGBT members. Itong Akla na ito, na vlogger, yung Balbasarado. Inuulit ko talaga para matandaan po ninyo pag dumaan sa inyong cellphone, sa inyong social media account o sa newsfeed nyo. Naku po, wag nyo na pong i-share para hindi na lang mabasa o mapanood ng iba. Para po sa akin yun, sariling opinion ko po yun. Pero ito po ang twist niya, no? Ito po ang twist. May napanood naman akong video niya. Ang video ng may sagot dyan yung Balbasaradong vlogger na yan. Di naman daw niya pinipintasan yung pagkain. Pinapakita lang niya na hindi siya kumakain ng ganon. Yung kaartihan niya. Yun daw yung point niya. Kaya lang iba ang interpretasyon kasi sa madlang people, sa mga nanonood, sa mga netizen. Kahit sa akin, iba yung interpretasyon, di ba? Ang interpretasyon, yung diring-diri ka sa pagkain, pinipintasan mo. Ito yung mga pagkain ng masa, di ba? Tuyo, sardinas, yung pandesal, isasawsaw mo sa 3-in-1 coffee, mangga na may bagoong. Di ba? Pagkaing masa yan. Minsan nga may napanood akong video, nag-aaral. Yung kanin niya, nilabas niya, tapos ang ulam niya, tuyo, 2 piraso. Oo, naiyak ako sa video na yun. Tapos bigla akong nakita tong video nitong vlogger na to na kung pamintas doon sa tuyo, kung di ba? Ay, Diyos ko, maanggigil ko kaya ka. Tanda ka. O, di ba? Ito yung tignan mo yung mga nagko-comment sa natin, sa live natin. Sabi ni Tita Yoli, sobra nga siya. O, di ba? Oo, sobra na yung balbas niya, kailangan niya mang-ahit. Napanood ko rin yung post ni ni Donita Knows. Celebrity yan Talagang nananawagan din siya para i-boycott itong itong vlogger na to. At hindi lang siya, marami pang iba na ka-member natin ng LGBT. Gumawa ako ng content na para kontrahin yung kanyang pamimintas doon sa coffee na isasawsaw yung pandesal, diring-diri siya, ang arte niya. Yung sa akin naman, sarap na sarap ako, di ba? Pero personal ko po 'yon. And syempre, ayan, on the side of the vlogger, ayan, magsa-search tayo ng mga bagong video niya kung meron siyang paliwanag diyan. Syempre, dito po sa Newsline, binabalansin naman po natin. Hindi naman po tayo bias, Kahit na personally nanggigigil ako, may respeto pa rin naman tayo at ano bang tawag dito? Ibibigay natin yung side niya. Ayan, magsa-search po tayo ng mga bagong video niya. Anong paliwanag niya dito sa mga hindi kaaya-aya mga content niya about sa mga pagkaing masa. Alright. Ang oras natin is 1:52 in the afternoon. Nako, patapos na po ang ating oras.
Apong Mila, ka pa? Okay, ayan. Yes, nakahabol pa rin si DJ Abby Menezes. Hello, Sisi. Hindi pa tayo nagkita dito. Thank you for watching, Sisi, DJ Abby. Alright. Abangan po ninyo ang mga guest ko next episode natin sa Thursday. Nako, mga panlaban natin sa W Copa. Oo, international competition na mga awit. Alam, may mga kaibigan tayo nag-champion na dyan. Si Kevin Vivar. I-guess natin din dito yan. Okay, ang oras natin sa 1:53 in the afternoon. Naku, iiwanan ko po ang isa sa mga bagong cover ko, yung Otpe na Sakit Mo Ko. Kaya ito po ang composed and arranged by Mr. Big Ben Escasa and lyrics by Mark Jed Yutok. Under EMI Publisher. Thank you so much sa Ma'am Rachel and Ma'am Deng Escasa for letting me to sing this song and to play this song on our station. Maraming salamat po sa pagtitiwala. And syempre, abangan nyo po ang City of San Fernando Cayabe Festival 2024. Nagaganapin po dyan sa Mega World Capital Town. Sa May 30 po yan. Including my group, Aramuna, Tyra Banks, Bonnie Tyler, The Tres Diosas. At iba pang mga kapampangan artist dito sa City of San Fernando, mga ka-Fernandino natin. And with special guests, national band and artists. Abangan po ninyo yan sa May 30, dyan sa may Mega World Capital Town. Alright, ang oras natin is 1:54. Maraming salamat po sa ating sponsor of the day, ang Anvin Convenience Store Mini Grocery. Maraming salamat, John Esguera and family. Regards to Ma'am Shi. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Ayan, pasensya na po sa mga hindi ko nababanggit. Next time, babawi po ako sa mga nagpa-shoutout at nag-share ng aming live. Maraming salamat. And in behalf of our bosses, Sir Joel Mapiles and Sir Chris, sa ating mga tech, maraming salamat Angel Pau and Rayjan, kay si CJ and DJ K, Kiana, at si Joe Salazar. Sa lahat po ng mga staff ng Newsline, thank you sa pag-antabay. Ito po ang kaluguran nyo, Ara muna, at nagsasabing God bless everyone. Ito po ang aking bagong cover, Otpe na Sakit Mo Ko. Thank you, God bless, and bye-bye. Makilala ka